Guys, magluluto tayo ngayon ng yung trending ngayon na pancake, yung versatile. So, ito yung mga ingredients guys. 2 egg yolks, 2 egg whites, 30 grams sugar, 30 grams cake flour, 1/4 teaspoon baking powder, and 1 teaspoon fresh milk. So, umpisa na natin siya guys. First thing first, ihalo natin si egg yolk guys. I-mix muna natin si egg yolk. And then, ilagay natin yun sa fresh milk. And then, lagyan natin ng vanilla guys. Meron tayong vanilla. Ganyan lang. And then, ihulog natin si cake flour guys. Dahan lang din. Hi guys, I'm back. So, yung 1 teaspoon na fresh milk guys, masyado siyang malapot. So, dinagdagan ko lang siya ng paunti-unti hanggang ito na yung ating consistency guys. So, gamitan natin ng electric mixer guys, yung ating egg yolk, egg white. And then, idahan-dahan natin ihulog yung ating sugar. So, nasa soft peak na siya guys. Ihalo na natin siya sa ating egg yolk. Pwede na to siya guys. So, ihalo na natin sila guys. Dahan-dahan lang natin silang i-fold ang ating egg whites. Okay guys, ito na yung ating consistency ng ating cake, yung ating pancake. So, i-try na natin siya. I-fry. So guys, nasa mahinang apoy at i-preheat natin itong ating pan. At nilagyan ko siya ng kaunting mantika guys. At papahiran natin ng tissue. Hi guys! So, lalagay na tayo ng ating first time in my life doing this. Try lang guys. There's no harm in trying. Hi guys! Hindi rin siya biro tsaka kailangan timing yung apoy kasi yung first time ko guys nasunog yung ilalim. Hi guys, unsuccessful no kasi first time. So next time guys itatry natin uli. So ito yung tatlo na nailuto ko na struggle guys. Yung isa masyadong maitim yung ilalim. Nakakapanibago siyang lutuin guys, unlike yung sa normal pancake natin kasi manipis lang at saka babaliktarin lang natin kung may pwede nang yung parang tumutuyo na yung on top ng ating pancake. Pero ito guys, kailangang bantayan mo siya pati yung fire, yung pinaka low heat kasi masusunog siya guys at saka hindi mo matansya kung naluluto yung gilid din kasi nga makapal. So unsuccessful what I've done. Sorry. So, ito yung pinakalas na parang nagawa ko ng tama. Mahinang apoy siya, guys. Tapos, pagbabaliktarin mo siya, super lambot din niya, guys, no? Pagbabaliktarin mo siya, guys, may naapoy din. Tapos, parang, kunyari, binaliktad ko siya ng isang beses. Binaliktad ko na naman siya ng isang beses, both sides, guys. Tapos, para hindi siya maging sagi, mo muna siya guys, i-stay mo muna siya around 2 minutes bago mo siya hanguin para hindi bumagsak yung kanyang texture, yung kanyang itsura. So far guys, maganda din. So I'd better luck next time guys. Nakuha ko na yung pangatlo. Kailangan mahinang apoy lang, tapos
back to back mo siyang ibaliktad, and then huwag hanguin agad. Mga around 2 minutes siya bago hanguin sa ating. So ito lang yung tips na nagawa ko sa aking Japanese scaffold pancake. So far kaya successful, but better luck next time. Ito na lahat sila guys. So itong tatlo unsuccessful, pero so far guys super lambot din yan. Pero ito lang yung mukhang natama natin guys. Mahina yung apoy, tapos naluto talaga siya. So sana may natutunan kayo kung paano ko niluto ang aking scaffold pancake na napaka-trending din ngayon guys. Palpak lang siya ngayon, but with better luck next time. So guys, ito na yung ating naluto. Please subscribe to my channel and please click the bell notification so that you can notify whenever I have a new videos. Please give me a thumbs up kung nagustuhan, and hope to see you guys on my next one. Bye!